thank you. Sana umuwi na din siya. Yun lang. Dia sudah siap. A wonderful smile in your heart. When the night comes and I'm keeping your heart, how I feel so much more secure. You wouldn't let me close my eyes, so I can see you through and through. You're sweet and so much in love. I'm not afraid when you're far away. Just give me a smile in your heart.
Charo ka. Hello anak, maligayang kaarawan. Ito yung regalo ko sa'yo para maiba naman. Wish ko lang sana maging masaya ka sa kaarawan mo at alam ko, galit ka sa akin. Hindi kita pinadala na pang birthday mo. Pero ito na ang surprise ko. Sana nagustuhan mo. Pakabait ka lagi at lagi mong bantayan ng kapatid mo. Mahal na mahal kita. Happy birthday anak. Lagi kayo I love you. napapagod. Una, good health, tsaka ano yun, lagi niyang bantayan yung kapatid niya, magmaalan sila magkapatid. Yay! Ayan. At sino pa pang mag-message para ka Ayesha? Ano sasabihin mo kay ate? Anak? Tapos? I love you. Kiss mo na sa ate. Okay, sa ate. Ayan. Ang kanyang tita. Tita. Ayan. So, nahiya sila. Okay na po ba? Wala na message? Sure? Okay. Ayesha, ano ang iyong masasabi sa iyong papa? Kasi Jerome, na all the way from Saudi Arabia! Sabi ko kay Papa. Thank you. Sana umuwi na din siya. Yun lang. Uwi ka na daw, Sir Jerome. Nandito ka na ng iyong anak. At ang iyong miss na miss ka na niya. Ayan. Okay? Papakilala na ako. Ayesha, ha? Okay. In behalf of Adventist Flower Shop and Gardening, thank you, Sir Jerome. At syempre, ako po ang napili upang maghatid ng sorpresa sa inyong anak na si Miss Ayesha. Happy 11th birthday, Ayesha! Sana ay napasaya ka na itong araw na to. Masaya ka ba? Isigaw mo masaya! In behalf of Adventist Flower Shop and Gardening, thank you ulit sa pag-trust at pag-pili mo sa amin. At syempre, ingat po kayo dyan sa Saudi, sir, okay? Ayan, nandito po ang inyong pamilya. Sila po ay napasaya. Bakit pa si mother napasaya? Syempre ka na. Okay? So, ingat kayo dyan. Bye! Hello nak, happy birthday. Sana maging masaya ka sa iyong kaarawan. At pasensya ka na kung hindi ka nasabihan, ay surprise nga dito. Yun lang, happy birthday. Sana maging masaya ka. I wish you all the best. Ingat ka lagi dyan at makabait ka lagi. Huwag kang pasaway. Happy birthday. Love you. I had a feeling that you're holding my heart, and I know that it is true. You wouldn't let it be broken apart, 'cause it's much too dear to you. Forever we'll be together, no one can break us apart. For love would truly be a wonderful smile in your heart. When the night comes and I'm keeping your heart, how I feel so much more secure.